kalman laeng. Programang ikapakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rod ti surat, idi kalman laeng nga pakasalitaan ni pagayam tayo nga rodi, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tayin sardeng kon ti tricycle nga ipaspasadak iti bakrang sikigan ti maysa nga hotel. Pasaherok ni Shirley nga girlfriend ko manong nemi ti day tangarabi. Ngayon bas ko mga pasadak ti tricycle iti day tangarabi ngayon napang ko inala ni Shirley itimbaga nga pangalaak ken kuana. Kat numampay nabaknang dama nung nemi kat hanang nga nagalumi nga naglukan iti tricycle nga paspasadak kat napang kami manong nemi nagdiner. Di pagpintasan na imbes nga siyak ti gumastos ngim isunat naggastos man. Nagorder kami kada kita kakingina nga potahe kat kabuta sa amin nga naibus pinabukon mi sakam nang itugot manggimatang iti arak tap nituloy mi iti uminom ken agpulutan diti uneg ti kwarto ti maysa nga hotel. Tiyan mo kini manong nemi kat sana kayat ni Shirley ngem samat nga nakabagkad ken iti dum sa agan iti tricycle kinibin ko napang kami di counter nakababay met ano so pala agbayad kakaiso na damat kwarta siya ako natin nagbayad hanggang bali manong nemi tayo sumot nagbayad ti restaurant sa baka ento nagsinakam no bigat baka no adan to pa ipabulsa na kanya nakaswerte ak manong nemi nga nakanubya kini Shirley gabota nukas tangag date kami isulat at makaamu naggastos ken do pwede kiting gatgatang ng kanya gatgatang na kanya nga ruwatek pantalon polo t-shirt ayan at apen sunglasses uno na tayo ano ko na kanan one sunglasses ngin sagot na kanya kamarboro pet cellphone ko ngin sagot na kanya at apen relo kwentas sa punay naggasta ako na yan gwapo ak ngamin manang ado na kita kras kanyak nang runa kada kita matruna ay maguri ka kay kahit ko palang arta matruna mat adat to ni Shirley manong naming nga titawen na kay 22 ni Shirley manong naming timang man manage iti pwestuda iti lugar da hoy ta negosyante ligid ka nakang kuana namamok iso na manong naming iti maysa nga party ngay matandarak kat imatandar matisuna nagkras nga taadagos kanyak at ginagwapok man kinaparatok. Kamutamad lang kung ata pa nagkras na kanyak naalak ti cellphone number na tawag, babae di tawag, inaram ko, aging ka manong naming, napasungbat ko, nagkita kami. Kaya di damo manong naming, kasla din na palang kahit hindi nag-check-in kami. Ito yung namin talon, nga panag-date me, panag-dinner me, at ito'y kami manong name iti hotel, sumsumrek kami iti kwarto, manong name nga para kada kami, kaya iti sumrek kami, inrekap ko ngayon laktiri daw, inarakop ko nga dago si Suna. Shirley. Rudy. Nagyamanak. Damo ka sa mukayat. Agdalay ka keng ka. Dinakto ko mabaybayan. Apre ko mabaybayan ka. Tikit problema, numamuan di parents mo. Siyempre, saan dakto lagi di kayat, tamay saklang ang tricycle driver. Identabak nang kayo. Nagasagana ka mangilaban, di pa nagahit ko keng ka. Rudy.
kalakasan ka ng bubawi. Gabot na paragsakan ka. Paragsakan ka, Shirley. Madlaw kung agdadamo ni Shirley manong tanusang ko mga agdadamo, baka itay pa'y nga isod itim mo na nga nangagik kanya. Nga magdadamo nga talaga manong, tadi na pa'y amo nga balsen, dikit agik ko, kadigit ibibig. Kaslawan ang yaman na manong naming agkak nga amalak nga ramnanamak dikit ibibig na. Nakatakder lat na manong naming nga dinapay amo nga balsen, ti arakop ko. Ngayon aganghay manong naming amo na batan nga balsen, dikit arakop ko. Nang rona idi, tayo nagkat kon ti arwaten na, awanin ti arwaten na manong. Amunan ti agasog manong nemi, idurugya kun agkan, karamkaman ti virgin nga mansana si ti barogo. Rodi, Shirley, nakabangbanglo ka, nakayumimas ka. Inaristok matang inikat ko manong nemi darwatet. Karagbad pa na kami nakaslakay pas ngayon nga maladaga. Sinakroy ko ni Song naman ng nemi sa ko inpaida iti kama. Orelag sa kawisi tiriknak, iti panang matmat ko kenkuana. Ta nakasindi pa lang tisilaw manong. Nakapinpintas, nakakinkinis, nakabudpudaw, nakapinpintas ti pamagina. Oh, nagswerte kan Rudy. Kapang kong inilistuhan ng inidep ti silaw manong. Yung medyo nalawag lang tati uneg, tati silaw ng agkapoy ti ruwal ket sumrek, iti sarming, iti naiwalin na kortina. Saon rin mabawa ko manong nemi kang kuwana, ket dinigos ko manen ni Sona kadagidag kakabarang agek. Ultimo manong nemi nagbabaitan di giniramay ti saka na sa anak agamak manong nemi nga mga gay. Iti kinadalus na, kinabanglo na. Oh, naggasat kan Rodi. Nakapapautak, iti barokong na taisot magustuhak nga mangigan ti asog na manong. Rodi, oo na nga asog eh. Nang naruna lang aroden manong nemi di pababakon ti ulok ket adda ni tinagbaitan di kiti legs na. Wan manong nemi nakalinlinis kaslakwa manong nemi ti ubing laman nakatakinis-kisan nakadaldalos awang pulos ti pasalsali awang pulos ti makasinga ket siyempre manong nemi kinit ko ti magustuhan na kiniten di kiti lalaki nga mani. Uno perlas manong nemi bugtong nga perlas nga adda iti tuktok ti ruangan ti kuweba. Ad-adan ti asog na manong nemi. Rodi. Sa ko ingkutukot manong nemi ti mordong ti dilak. Iti ruangan ti kuweba tapno sorbiyek no kasano. Ket talaga nga virgin iso na manong. Virgin na virgin. Oo, Rodi. Shirley. Iba't pati ikaw na yun, Shirley. Sabi ko mata si kantog balbaliw. Oh, Rodi. Ayun ka manong nemi, siyempre, binurak konti kristal na oreklama asyan, iti agaray manong. Tapanak kilinmet da ito, mabagbagi ako na. Ang nga medium, saan nga large. Baka XL, nusukatan ko manong naming ket XL. Narigatan man manong naming yung saan kong imbabawi. Rimsoo din manong naming ti XL, ti size na. Pero orela, naipakat ti pangatidugan nga kukuna nga naikarais ti bukod ko. Gabuta, isot, inaramid na tapno, adalayang pagibtur na iti sakit mo sa ngayon mapagapaman lang dito nga sa gabutag kakamaka mo yung ti asog na iti kastao na yung ti panagbayok kastao na yung ti panagkabalyok na Lord Lord Orila namin duwa manong sakbay nga nagsabat yung tirik namin
Nakairot ti kayat ket titunggal may sakana kami dagsabat abumsuak tiriknak ket sinabat naman. Buti. Pasensyakan. Nasaktan ka? Itay Nimitay ko ang kitmayatan. Nagmayat gayam. Study ko nada. Saan ka kaliwad lang babawi? Saan ka babawi ka patibat-patig ka? Kasanan namamuan na kini parents mo. Nagsagana ka mangilaban. O relaxidin da. Naulit pa na minsan manong nami nga isumat tin manong tirimabaw kaniya. Isurunak ko na. Inagkan na magtibarokong ko. Naglaing manong ala. Sinurusurok mat nga nangan iso na manong. Nagdakil Rudy. Kinayam na ita. Kinayak. Kaya urit aking ngatong ang iwat ko. Anong naming kalpasan di may kadwa nga rikos. Mahon kami muna nga nag-shower. Siyak man nag-shower. Tuloy mo manong naming minum. Kanin tuloy mo pinulutan, tinabati nga sabi nga napulutan. Madamdama pa manong naming nagpasaklot manin iso na kanina. Nagimas ti arak. Kaya't mo? Tiyan niya. Agidda ka. Apay. Nagdigos sa kitahin Digos na nagmanin ka nagiti agek mo. Sa balit pang digos ko ken ka. Nagidangag pa'y sumano. Binukbukak ti barukong na ti arak. Ala! Abaya! Sipsipak kita. Ha? Sipsipak ti arak. Nimbukbuk ko ti barukong mo. Oh, di. Tamat babat bukbukak. Ha? Logo ba ka na panaas? Mayat. Bukbukak din na mabaa. Sa akong tumad lang sipsipan. Hinukbukon na nga peso ti arak manong na yung kalpasan na kastawan na yun. Ti panang, oh! Rodi. Na may bukbuk dito'y mo. Sa ako sipsipan. Oh, Rodi. Anong gimas ti arak? Manipod mat idin manon naming dandani maten every other night. O di pagdanagak at ang siyak taggastos. Di ba? Pabalunan nakpay. Iti kwarta. No kasta nga maitulod ko ni Suna. Iti pangitulod-tulodak ken kuana. Tinamat kayat mapang ko itulod iti jabalay da manong namit. At kayat nga maamuan dagiti parents na. Adan talo nga bulan kasto di mapaspasamak kada kami di baga nga masikog isuna. Anya? Masikugak mo tayo. Dagala problema no kasta. Anya taramidan ta, Rudy? Paragreg mo. Ha? Tsaka yan. Sumangpat ka nga sa dibalay. Maano sa mga tatrigat? Apay nga grigat at tibalay yo. Gagangay lang tibalay mi. Awan ti aircon mi. Electric pan lang. Sa nalok ng day. Natangkan di magidam. At akod so na ang naing pis. Manaksid gumatang ta tinabang akod son. Manaksid pa aircon mo di kwartuta. Apay nga siyak. Kasi no kumangarot, siyak kuma, makipaspasadak lang. Sikat, ada kwartam. Awan maalak a kwarta di balain. Naibus ko ti account ko. Tinagyan ti account ko. E di madugtalan da papakin ni mama nga. Kuha, may bibus ti kwarta. Didangmat kayatan ngayon nga padisiputuan. Handamatan nga deposituan ti account ko. Awan ang kwarta. Naibus ko ka. Naibustan ko naman ang siyak. Duha taman. Huwag. Ano nga rod? Are you sure? Nga kahit mo ti sumurt kanyak? Agawitan sa dibalay? Sa pulan naglagi dito kiti parents ko. Saka talagang sa pulan na ka. Kat tumamuan dantian mo. Baka dudutan na ka. Iyawid na ka. Kano yawid dak? Di igawid? Di umay danunin di balay? Baka di kay napastrigan. Awan marami dahan. Kapata, masigo ka ngay?
Kadawari aga nagkabalasang. Kay kahit na pa yung ti. Masya ti pagkiasawaan. Ang pikas na ti bagbagam. Kanya ka mga rod. Di bagbagakan ka, ti posible nga ramidan kang ka di parents mo. Kanya ka gabot na mo kahit na para Greg. Di awid ka di balay. Ngayon ano sa matrigat. Ano nga minarigat? Siyempre, tumulong ka di balay No hanggang trabaho di balay yun, at katulong yun. Ngayon di balay na sumurot ka, tumulong ka. Baka tagabundat. Saan nga damit? Basta malakit tumulong. Sige, anak sige. Inaktuang mga halat na sumagmanong arwatak ta sumurot akong keng ka. Kano sa pulin nakto da papakin ni mama. Di bagaktot ayan ko. Kano may dakalain. Sumurot ka. Saan na? Yung maano sa mga tatrikat. Gawa na sa ka. Agaano sa ka na rod. Di ba't patig ka ngay. Manong name sakbay nga napangko inala ni Shirley indimbagahan nga pangalak kang kuwana. Imbagahan mo kong kadatatang ganinanang kanagdituwa kapsat ko. Alat ako na, Rode. Mga isang peta kong tibabahin ng, Anya! Nagloko kan. Abay nga mas daw kayo kat baruak man. Saan ka ding para kay asawa ti rumbay nga sangway kon. Taday ay asawa mo, nata usara mo, at pangkasar mo. Nagloko kan, tada ornong mo. Awan nang, kamad lagayam. Isongorod gayawid ko pa lang, tagurnong ka ba lang, asa kam to kasar. Sino may datang ang babae? Kaya nobiyak. Amo na madaglo to. Amo naglaba. Amo nagdados. Amo na matlagistimar. Di makadakas kat saan Anya? Habi ko naman saan? Jabalay da nanang at katulong da. Anya? Nakaasawa ka ta anak tibak nang? Hanggang pa agasawa, isang pet ko lang. Numaanusan na Anang, anya ta kayo sawin? Amang nga matang tagabun nyo to isuna. No dadtoy. Rumbay lang nga. Mayat matapduan ta katulungan. Anam ako na yun anak ko. Anak ko na yun nang. Mga sangpeten ni Manong ti kadua yung ano dito Baka malibren do't pa nagdalos yun. Dantalan ni Manong yung para dalos. Baka hanyon to kayat din tagluto. Gabuta adan sa habaling agluto. Baka saan yun to na kayat nga labaan ti arwatin nyo. Adan alain ni Manong nyo para laba. Mayat mayat Manong. Mayat. Guray kayo. Hanak ang mga anak katulong tayo. Mga alak ti asawa. Kung asawa ito. Natin magbag kayo. Oy, daka doon nga babae Babae ka ng tao yun. Magkita ka lang, magipakita kayo ito. Tibanti kayo ko anak. Kaya makita yun. Loli Manong. Tiyo. Nakit mo hanga makaanos ka na tayo. Dagtalaw. Padasin nyo. Di ipambot sa baling ang lugar. Mga kaming ngagpaiso barok. Tatang. No, di mo kaya't nga matagabot, agbalin to nga asawa, nisang putmud to, ikasaram, no talaga kabaylam. Tatang, kung nakamanunog, ang kapanunutan ta, ang patpata nga lalaki. Ang kapanunutan, di ba kabakam? May isang ba't ka may ngaminin, di ba ba, nga asawa, kahit saan ka pa yung nakasagana. Nag-asawa kan barok, akit at na pangipanamon kayang kuha na. Hamuyaw awid dito balay. Kabaylamon nga ikasera, wala kabaylamon nga parakdaran ti balay. Nakaadute lang nga ro din ito, basta basit ti balay tayo. Sa kabayla mangalat tinayon tayo. Hanga bali lang kayo mangalat nayon tayo, basta laki dita obrahin na aming obrad to. Ano yung obrahin ng obrahin? Iba kang lang kara kayo saan nga na rom tinigat. Gabot at katulong da. Ita. Padasan ng artiyo may dito at ano sa natrigat.
Napangko nga rod inaalaman ng name ni Shirley. Kaya orela, kakaasi tricycle ko nga nang ikarga karikiti gamit na. Ano nga min dikta? Nagadong arwatan eh. Inalaklata di kita na. Inalakpili kita. Tadyak kahit nga mailayo kanya. Baka saan nga umanin dyan silid ta reto eh. Basit lang di balay mi. Kinapuno na duduwa ang silid na dyan. Dyan may isang silid. Silid na giniduwa ang babae kakamsat ko. Dyan silid para kanya. Kad natatang ka na nang maturog din salas. Apay, kasi lang di balayo? Kawan. Kaya nagore ka. Tuka ko pa lang tagsarita ta. Ano pagsaritaan ta pa lang? Nagkasagana ka di ka talaga nga sumuot kanya. Kawan. Masaludsud ko man. Naradbadasam ka din tinaglaba? Dito lang, di warga ko labak no ka. Or saan ko mga payata, pagkabilan niya para labami. Nung astang di ko sa akon, laba akon. Anduruir mo lang. Uwin. Di ba dapat padasan naglabat na pantalon mo? Kada doon pa yung arwatem. Saan? Panagdalos nga rod, dalosak di silid ko. So lang. Panagluto. Saan ko ang magluto? Dadamat para luto mi. Narigat ka rod. Habang ka narigat. No sumunod ka kanya, kapilitan nga susuruan teglaba, susuruan tegdalos, susuruan tegluto. Tano saan mo masusuroy kita? Amangan saan kayo kinawatan kininanang? Amangan na papain na kakapsat ko. Hindi na ka mong sakit. Kaya baga maangan siya ka mo, obran ni kita. Nga nangarot obram. Hindi agpupo kayo silid. Nga sa aklarubar ng mga anak. Kabayatan ng ururahin ka. Kabayatan di ba nagpaspasadam. Awang pulos kwarta nita. Da, apay. Mangkita talangin ti pagkasaraan ta. Harigat dumakidan nakakada kami. Napimpinas lang kasarata. Yung kasarang toro din may ibos ti kwartata. Di yung kanto manin dumawat ka di parents mo. Sige, glugan kan. Tapang amang sapul tati pagkasaraan ta. Mabantay dyan mamuk barbareng no bakante. Napanak manong nemi itibalay at ipantak ng tricycle driver. Naiputputong manong nemi itibalay na. Pare! Among anda ka kaputa. Dito ito tricycle labas pasadam. Pare mong! Pare mua. Pare apay. Pare, na problema. Ne, nadagsan ka na. Nadagsan sa akin na talaga ito problema. Ngapta, nabantot ti karga at tricycle mo ah. May samat pasahero. Mapi nga. At karga na eh. So ni Shirley, girlfriend ko. Iyawid ko sa balay ng madi. Nailit kam sa dyan. So nga ano mabalin na ko ma. Agkasara ako mapailaing. Kami. Kaya, dakam no kanti pumanaw ah. Apay. Nailit tayo dito ah. Adaman ni bakit ko kinduang anak ko. Ngayon nakasagana ka mangtid kadakam ka na ito nga pagkasarami. Oo na. No kayat mo, iti family house me. Iso na lang ang kaduam na tatang kinanang ko. Ngayon dito eh, dakda kayo nga duwa. Sige, ito na tangan natin. Rodi, tsak kahit dito eh. Api di mo kahit dito eh. No, mapangkag pasada, disisak dito eh. Kit talaga siksik ah. Kanay, nagadoy yan karuba. Dinawad kahim kaya dito bahari. Diyan, family house kami latan. Taoray datatang kinanang milatad da. Sige. Sadya tangaro din. Panagkalan ti family house da manon na ini. Kaya
Kaya di baga ni imong manunay mitirantami tilakay ti simong bat. Alakit na pintas una anak ko ata dakat kaduami. Agang ti pagpakasik ka di akit wa. Tumulong kay ng dalos kat ne nalawat ti balay. Tata, dati kaduak kit kwa din among dalos. Hanya, so nga dya kadlatag kwarto mino ka na ti dalusan na. Alawan. Tadi di mo mitak nakamatan na ito na mga pasit ti balay tata. Sige, alawan. Napila nga da kaduami Alawan, mayatak, no saan nakalagayim? Dati anak ko, akit talaga saan ko makayat. Di man kaya maamut ang dalos na ito'y kaduam. Kasi siyempre kami, tinaitad ka silit ka na kami manong. Oo, tikudson. Kisungal ti ko na ka. Awan tikudson Ngayon na gumatang ka tikudson, ada kudson ta. Oo, aircon. Dahil nangarti ko nakit. Sa bagay nilukat mo tawa, sumrek ti angin, fresh air. At ayaw mat ito ti sentro, kamat unang nga naringkor, mamanulang di kiti lumabas. Wana, maano usam? No sa anak lang masikog jak kumakayat. Sige. Tulungan kan nga mga dalimanik ka rin iti gamit mo. Ili malpas kami manon nemi. Mabisin ako. Madi ka nuno. Malisaya ka dadal sikog ko. Di orayam ta. Nagpala gumatang ti ko paglutuan ta. Ana paglutuan? Siyempre. Maglutuan ta. Wala kasi dumakiluto pa lang ka na kita lakay kin bakit. Ako pa'y pinggan ta, ako pa'y baso ta, ako pa'y kutsara ta. Isa nung ganutin, di oray may anak pala gumatang. Mabili lang ta, mga masapol nga tabukod ta, na personal belongings. Saan ta nga makibaso, saan ta makipinggan, saan ta makikutsara, dabukod ta. Kaya tapay bukod ta paglutuan. Hindi pa lang mga tirwara. Sige. Taro din. Hindi pa lang mga nito restaurant. Nangina ti restaurant. Talaga nangina. Tapos na makainot ta. Mga ti karinderya. Kahit mo mga ti karinderya. Kahit mo nga tatlao na. Kahit po tahe na. Tapay nga ron sa balik. Nag-restaurant ta. Nangina. Mga numalakang mga ibos ti kwartata. Manong nemi saan kami pa yung nakagatang karagidi gamit mi. Tamasangwanan ti rabi. Nagawid kami nalpasan manong nemi nga nakapangrabi kami ti karinderya. Buhay hindi sa pulin na ti banyo. Tata, nana. Ay, apay. Inutuyan ti banyo yo. Ay, dito ni. Biyan nanin ta kusina. Kumanawang ka rita. Nagrugit. Anong nagrugit? Ang nanadalos. Diyan kaya tikas na naman yung... Nangarte kayat mo. Hinta umiyan di hotel. Kasanong arat kumaruwang pa kita. Dalosa mo na. Sigat mang dalosa na. Agdigos ka o no? Agpaksay ka. Agpaksaya ka nagdigos na to. Ano na ito? Gripo? Gripo. Danom na. Baka dati adda ko sana. Talagang adda. Hindi kaya, di kaya kugat ko. Baka ti sa pulong ka na ito purified water na pagdigos. Ang gapo ito gapo ito sapoy. Pili ka kasunong oras ito. Nagkastimit lang pa nagpilim. Masa mong idagos nga. Gawin ko tubig atin. Ano ya? Pagawitan na kon? Tigat makaanos. Ano sa manon adda? Dalusam nga ro. Sige, dalusak. Sa kantog digos. Uray na.
Masuronak no dadto mo manong. Dinigos ko, digos akmod Kakaiso na nga libre. Kakaiso na nga nag-imas ko. Manong Nemi. Inaanusan milatan na tinatangkan nga papag. Nga orel aganit it manong it ko na no kasta nga agyaga kit it la marugpon sa amin dito. Rodi. Pakaringkor ka. Babaamlatan no makarpo ko. Babaamlatan. Agbalin natin nga musika tatanit it na. Basta reskin ka. Makaanos ka kadimod lang. Kumala pang panunutin nito. Basta tinaskin ka na. Tinabarang agik mo. Tika nalaing mo nga mangaan. Rodi. Rodi. Kabigatan na manun na minaradaw ka mga padpada nga nagriing tana nga rod. Kat kaputawan ti gamit mi manun na pinagsukat ko isuna. Ita mamigat. Karinderya man na nangarod ka ta. Dito pala makaluto. Napangko napana kita yan tiniiba sa pagpaksiwan manong na kita tut napaksiw na. Mabisingin ang kauna ya. Binanugnak ba't kami di rabi. Itulod ka sa Jekasera. Albasan na agpasadak to. Gusto nun ti aldaw mabisinak. Hindi, isang patanggan to. Agbalo na tulatan. Lumatang to. Tamangan tan tulatan. Sige, orayin ka. Kasta nga rin tinaramid ko manunay imbati kisunay ti kasera. Kalbasan na napana ko nagpasada. Yung nagrigat agala ti pasahero. Mano pa lang ta napasada at may aldawon. Kawapo na yun ay. Hindi malagip ko manong naimi pangaldawon nga talaga. Di magasa ko ti karinderya manong naimi tapno yuawid ko kat mangang kamin kani Shirley ngem nakadakdakil nga ngem man. Ito sumang petak si mabat ni Tata Tomas nga aman imong. Ay, barok. Awang matin na ito isang petam dito ay. Ano ko na ito, tata? Awan na yun, di ay agbaling asawa. Imanda inala. Sino? Ket langada mati namaknang sa dakadwada nga pulis. Gusto ko na buting mitay may matin di pulis ko na. Awan timbagata ka na, tata. Alae ko na ito anak ko kunan. Itay kunamlan no malalaking di ka mo kasla adaturay na di nga tao. Tanaturay ng agsasaw kay. Saan nga nagkadkad ni Shirley? Kaya doon pala sa salita da ka na amana tapapako na na. Kaya nga siya. Pinilit dang inala na kita arwadan na. Sa dapela pinilit, ngayon lugan, binagkad na. Sino nga minadya Nobiyak tata. Sumulagay mong sangan, dinamo at agdalos ta. Baklang badgayam. Wan, isut agbaon, bas kumang isut mabaon. Intaray mo, nga mapay nga sangan jabalayo amin tinang ipanam, kung kuha na. Amo da jabalayo. Ang mure sa handaan mo dito, kita sa pulan na madlata. Tanabilig siguro at tao, tayo ama na dyan nga babae. Sige tata, awang ortinas ka nga bayada ka ta. May samot lapay lang nga nabimid to. Nagbayad ka man lang Anak, bayadag tatakit, umat pa makabulan mi. Hindi pa nag-check-in nyo. Ano? Kasla ka nag-check-in na nag-check-in. Nag-overnight kayo. Nadali magkasuduta lang ito manayan. Sige. Itatamit. Ako pa napasadakil yung magkasuta. Yung may munto bayadan na numanot odim. Ay, buhay. Alan.
Niyan, anusan nyo pa lang rin 2 kasot. Niyan, sa bahala mo mabali na. Ito lang, 2 kasot. Ikaw matikitinaskan nga alaik dito nga gamit ko. Nagkaroon din tata. Hello, Barok. Umay kan tumanin mangyeg. Pag overnight ha. Mamadiad mo, 2 kasot lang. No, kayat mo, overnight, 500. Nalaklakang ng hotel. Nanginingi na tata. Ay, kasta ya. Pwede tawagag ti cellphone na manunay agriring saan na asong bata. Warin na sa bahali nga nangan kada tigidatang ko na sangas siya. Napanak nangan manunay di sirok tal garubo. Hindi baka pang arabi, baka pangaldawak manunay nyilad ko. Pwede baka ringak, binaliwak man na tinawagan manunay ni Shirley agriring. Hindi ko adas yung mong bad. Hello, Shirley? Hello? Sino ka? Siyak ni Rodi, tata. Imbag tasanda ka nga na danon. Itinangipanam iti anak ko. Nakas na tata, da ka iti ama ni Shirley. Wait, Siak! Ilan anong tanak ko? Awan tata, sinikuwag lang nga. Ana! Awan, sinikuwag lang. Talagang masikog siya na. Masikog. Hanakan di baga ka na kayo, sir? Masikog. Nga dadatig ka po na nuaping nga kayat ng agdan na kami. Ora maminsan nga gasot mo nga sikugan, loko. Jak to itulok nga grigat tanak ko itisidog mo. Hagasem, ing kaseram, anya ti klase gada kang kasera. Ay, kinayat na matata. O mabaling ko. Kinayat nak madyanak yo. Naimas dyan ak yung kat. Aragtato ka. Nalakalayang ti presyo ti bayad mo. Anong tako na itarak? Nalakalayang ti presyo ti biyag mo kunak. Papapatay ka. Di mauli lang ang dagos iti ama. Ti apo ko yun. Sang sa tibat-but nga. Kapot sana kang kaangaw. Urayam ti tao mang papatay kang ka. Kinunana sana kinansel ti tawag. Apingin kasi timbagak. Baba man. Naturayda, notarayda. Kanya ti mabaling ko. Didakmat kayat. Di alay nyo na tanak nyo. Hanat mabaling ko. Nagpasikog kayong di anak mo. Kanagimas, nagpintas. Isupay gastos. Maramid ko. Awang pulos pa nagamak kumanong. Kaslawan na pasamak. Agawid ak dito balay, kalbasan nga makapagpasada. Agrihing aktibigat, manganak, mapanak tuman nagpasada. Nasangkon ulit pa yung manunay ito ng tawag. Sangkon nga ulit pa yung tinawagan ti cellphone ni Shirley. Hangan na puputan manunay iti panaglabas ti aldaw aging gagbalawag. Aw matimang papatay kanya. Aw mati nakamotorsiklo nga riding in tandem namang paltog kumakanya. Siguro masayangan da. Iti kwarta pang bayad at heart killer. Sa sinungamin mo ti may isa lang tricycle driver nga papapatay na babayad tayo riding in tandem. Nagsikat kid din ni Rudy. Numamon da nga ni Rudy nga tricycle driver. Pinapatay di nakamotorsiklo nga makuna nga riding in tandem. Di kita hard killer. Juan Manong Lemi. Nasurukan nga makatawan. Sipod daddy. Hindi. Gamot na talaga nga umat na pagpagatak nga mukmanong. Tuloy ang ligaya. Itiga karinderya Manong Lemi papanami at akabarbaro nga babae na servidora. Iniptalyaw kapag sumot nga tumalyaw kat nagsabat dagiti matami. Kinidayak, abo. Hey, misam mo. Hi, Manong. Order mo kasi dati. Tsaka mo tadamdamo kasad dati. May sangayin na po'y karne ken nateng. Ano nga karne Manong? Diyan gado.
Diyan na ngay, di chapsoy. Ay, kaya ko na di ko. Diyan na braw. Sige manong, mabidlang. Namamuk manong name tinagan ng Alisa. Manipod matidin, manong name tanda ni Lisa, sadya matanti kang pagpakanan. Tanong hasta ka nakisang ti mapasadaan manong name ore sampay panangan. Mapanak lata ni Jai, iranak nga basit tita customer. Iranak nga obra ni Lisa. Iranak manong name nga awan si amo na. Kat iranak mapanak sumrek iti ayan na sa ako mai-corner ko yung kat awa ara ko. Ala kursunada ka eh. Manong Rodi, ala dapoy pa naman awan pa eh. Dinakayat ko na mait. Kayat na Iglesi ka na eh. Ramanak man ang itilips mo. Playboy kan sa amet. Sinag ko na. Kunada. Abeg salsalutsud kat may pawangkanyak. At ako no chicks mo idi. Nasikugam. Ngayon na pandinotot. Nagidaganak yung kuwana. Apay mo. Kaya nagsalsalutsud at may pawangkan ka. Apay nagsalutsud ka at may pawangkanyak. Interesado ka kanyak. Love na ka lang. Alam manong Rodi. Ala oh. Manong name imas manin nagiti bibig na ko naman. Na hindi imas nagiti babae nangruna kit sangag ked na ipasulik namin kit o makakita kada kami insaluksok ko ti dakulap ko ti barukong na manong tuyek na ko naman. Na hindi ating babae ited na nga talaga. No, dala na pinta sa pagpustan mi, talaga itid na. Nakalalisto na yan ang babae. Naslawan ni diti turong tibiyag ko manong nin. Nasin na kursunadak, no alistok, nga magunod. Sige. Imbag ta sa nga nagsikog ni Lisa manong. Nung nagsikog ko dakkel mo na problema ko na. Aging ka manong naming, di ba isa nga malem, mapanagpaspasadak, nagring ti cellphone ko. Inanang tumutawag. Api nga ta. Tama pa lang ang tumawag ni nanang. Insarding ko tricycle, gamutawang nga rot pasahero. Hello nanang, apay. Sa payab na gawin. Taapay nang. Ada si Bang Ped dito, nga sa kailim. Sino? Kay Shirley kanot dagan na. Shirley? Kadwa na. Ti anak na. Ti apo ko. Apo ko bi ka daw. Hanggang di nga na ito ti bagbagam hindi nga iyawin mo. Ngam sa mo ba't nga iyawin? Tayong kaseram. Ngam mapagbit-bit laing ti kasera yo. Unang ta. May dinutod na kiti naganak yung kuha na. Adantoy na eh. Kasalitam. Apay nga, siya timawag ko ba? Hindi na ka naman matandaan ang tinumber mo na taday di cellphone nga ayan tinumber mo. Napukaw na ka no. Kasalitam na. Salita kayo. Hello, Rodi. Shirley. Abed na kanta. Kahit mo lang sa linibasam na kiti parents mo. Kalpasan na may kalita balay. Kahit mo ipakita kanyak ti anak ten. Di na ka din ipatpatig. Hindi ka dit sa bali. Di problema ka na kiti parents mo. Awanan ni Papa. Napanan na. Atayan. Kasta, alakit, kondolensa. Kit ni mamang mungay. Nuan niya pakaragsakak. Saan nga ipalit ni mama? Kinuha di kit kaapsat ko. Niling Papa,
Ano kaya, basta, kahit mo makidan na kanya, kahit nakasagana kan nga agrikan, nagamit ka nito eh. Sige, umahay ka ng dakos. Naslasanak pa lang ang mamati manong. Diyak pulos namnamaen, nga dobteng, nga agawid man lahing kanyak manong ni Shirley. Ini ito sumangpeta kong sinabat nak manong. Ure no agad tapukak, agad pudutak, imarakop kanya. Rodi, I miss you. I miss you too. Amo na ka bang magluka na ta? Nakamimpinas ka na ta. Manong bulan na ni. Ano't anak ta? Anda ka ni nanang hinubana. Lalaki, babae? Babae. Ano yung managa mo? Hasmin. Ano nga bulan nan? Naglima na bulan. Naglima na bulan? Mabaling nga ro din, ha? Ha? Yaramidan na ti ading na? Agur ka. Ala, Rodi. Manong name sumrek kam di balay kat sumrek kam iti silid ko. Hanggat gasolina ka. Nagpagang nagdigos. Baka mapaspa ka. Ano sang natan na ti angot ko. Tinaskan ka na banglo ka. Ibang man tatatayin ni papang mo. Ati, adali gundaway nga kahit ko taglibas tapno mayak ken ka. Saan kong indaw-dawat nga matay ni tatang naatake suna ni papako na ko. Kat gabuta, kahit kong adamat anak ko. Ay mayak dito eh. Agyan ka dito eh, agyan kayo dito eh. Na? Sikat iyawid ko. Ha? Datano ka timang manage ka na jay. Natawid ko nga sa nga tinegosyo mi. At negosyo ka di. Agatang ka naglako ito yung produkto. Farm supply. Irik, mais, bawang, lasuna. Driver kami. Diagbaling kong tumatin nga driver. Kaya iti pa iloganan na iti produkto nga may pa Manila. Basta. Awang nga rin di problema no kasta. Agaramit na ti ading ni Hasmi. Rodi. Nail-ilo ko na ito yung pandangan mo. Rodi. Buwain manong na yung minakabaybayag kami ito onek ti Selen. Ore pukpuk kawanak ni nanay. Kinaore agibit ti anak mi manong. Ore kastawan iti ibit na ko na papamlata. Mabisin. Kita yung bagam ko makininanang iti planat dede na. Hindi na umot ayan na. Gusto na kami na. Rodi. Gusto na. Ito na biya pa rin. Istorbo mat ni Hasmin. Ngayon remember kami ni Manong Naiming di Silend. Kaya tinimplaanin Manong Naiming ni Shirley ti dede ni Hasmin. Siya kung Manong Naiming ti nangumbak and siya kung din ang padede kay Kuan. Anak. Nakasang pintas ni Mami. Mas tama ti pintas mo Inanusan Manong Naiming ni Shirley tinagtalang and dito balay itinagpatnag. Kaya kabigatan naman ng Naiming dinamag na tatang gininanang nuan at plano. Nang pagunya na kayo tulangin no. Intun ka nga mapagsasaritan kalay sami. Ngayon basta nagtaling na dito kita gina siyak ti ihawid da. Tatulungan ni Shirley nga mang-manage iti negosyo da. Ay na kami tinegosyo da Agatang datirik. Mais, bawang, lasuna. Produkto, agriculture product. Sa damit lang ilako iti sa baling lugar. Deliver naman sa Manila. Napindas na tayo ng negosyo. Didakla kaya't nga alain nga may trabaho ka na kayo. Anak ko ng balasan ko. Aman na tatang. Umay ka ito Sampay lang ita.
Tami sa gana ti amin. Alawan. Ngayon oras siya, awan ti mabaling mo yung sirek na trabaho kanyak. Mabaling mo't nanang nga. Umay kayo, naadot trabaho sa dyan. Nekit, dikit nga rin kakapsat nun si ka, Rudy. Kinagbasbasa naman pa lang. Kinagbati kay ananang, tanitatang di sumorot. Ayan, taipawit na madlata nag-isweldo na. Hindi kita ang mga numayadayo, kanyak tintatang mo, gan baka kakag-checks. Nanang met. Kalmas nang mamigat kami, hanggang ton, ornusok nung di kita arwatek. Dahil nga rin pas tricycle nga paspasada mo. Di, ipulang kon, taking ko kwa. Driver akmet, ang damit lisensya. Ay masusuwa nagtulagin niyang drive ti 4 wheels. Di siyak tun ti driver wano, mang supervise ka na kita gi-deliver. Manong naming kas lajak pat yan, di nga nakamit laeng kini Shirley tat katuluyan. Ibaglagin din manong naming, tadakamit lang kalpasan nga dadua, hindi nga babae nga bimalait kang kuana. Imbaga, nawang ko, titsong banak kadakwada. Imbag manong naming, tawan tinasiko kadakwada. Teko nata kami nin manong naming, ano asino, kananya tinaykari, mayat tayo manunusaan. Kahit mapasamak lang mapasamak. Nagasatak, uwan nagasat ka kunada. Tinakaikama ka, nakama ka, nagbaling asawak manong naming, tikas kini Shirley, kawanin ti sa pulag pa, iti kinapudno na kanyak, kinawamatan ti sa pulag pa, kan sa pulan na, ti kinapanagbalik ko ka napudno. Tasaan ako nga nang taltalyaw pa, iti sa baling ang babae, mapne ka kung kang kuwana. Tapos neka kiti trabaho, matultulong, tintinulong kami, tinegosyo mi manong. Nadan kami, ti duwang anak, ni husband, tinauna, kastamatan ka ni Rudy Jr. nginaon. Natulungak manong name, hindi kakamsat ko. Napiapi di kakamsat ko, tinakadadwar di college manong, ang mga balik ko na. Katuwami ita, datatang kininanang, dito'y trabaho ng negosyo ni. Ininto trabaho, tinito kakamsat mi, manong name, tibalay mi, nga sadya, pag-awidan na kabayat ang trabaho, dabay lang, gawang pa iti asawa na. Dito nga rin manong name, di pagkasalita, kadagyaman naklauna iti anos mo nga ng urnos, kalpasangan nakin-share keng ka, ti Italiana. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kanagin ipatak nga timngeng. Tuwing nga rin dagyaman nga pagayam mo, Rudy.